Hi guys! So for today's video, makita niyo naman sa ating title, di ba? So aking puputulan ng buhok ko. Di ba? Naroon ako na, wait lang guys. Ito, tandaan ninyo, ganito siya kahaba. Ang buhok ko, di ba? Lagpas siya dyan. So, gugupitan natin siya. Bale, meron pang mga natira ditong medyo maiksi. Yung gugupitan ko dati. Ang laki ng eye bags ko, no? Charot. Yan. Meron pa siya natira, ayan, no? So, ngayon, gugupitan natin siya kasi alam niyo ba guys, ang dry na ng dulo ng buhok ko. Sobrang dryness. Ganyan. So, yes. So, gugupitan na natin siya. Ayusin ko lang. Natalian natin. So, this is the technique, guys. Okay? Meron akong dalawang pantali. So, ang gagawin kasi dito, guys, is from here, at the top of your ears, and of course, also here in the other side of your ears, make a line going up, and yeah, make this all up here. Okay. Wait a minute, okay? I'm going to make it to the top. Okay, let's do this. Awa. Ang dami ng buhok na natanggal. Sana maiksi na siya. Charot. Oh! Maiksi. Okay na to, maiksi. Mas maiksi dito, oh, di ba? Kasi gusto ko yan nakaganyan. Tapos ganyan. Charot. See you later. Hi guys! So ito na yung ating hair. The before and the after, di ba? Oh, mas maiksi na siya ngayon, oh. Tapos na ako maligo, nagganun na ako, nag-blower, tapos pinalansya ko siya. Kaya, kasi pag hindi ko yung palansyahin guys, hindi makikita kasi nga kulot ang hair ko. O, diba? Mas maiksi siya ngayon. And I like the result, okay? So, yes. Ganun lang naman yun guys, pagka gusto nyo gupit-gupitin ang buhok nyo, gupit-gupitin. Kung gusto nyo so lagyan natin ng guys, ng paupos na yung pantin ko. Alam niyo ba, nung dumating ako dito, ko to binili. Oo, totoo, August ko ito binili. So, ano na ngayon? September, October, November, December, January, February, March, April. Aba, 8 months. Kalahin nyo, meron pa rin. Lagyan natin. Konti lang patak mo. Patak. Lagyan natin guys. Kasi may tumatayong mga something. Charot. Mga baby hair. Yung mga patubo. Itong buho ko naman kasi is madali lang siyang humaba. Yan. Dali lang to guys, sumama yung buhok ko, kaya ayun. Tapos ginipran ko rin siya, di ba, nakaraan? I like it! So yun. So yun lang guys. DIY nating hair lalo. Tapos kaya ito talaga yung ko, pinakapiloka ko. Tapos pwede ko siyang lagyan ng
ano dito. Tapos, yun lang. Arte. Charot. Ngayon. So, yun lang guys. Kung gusto yung gupit-gupit na ganyan. So, bali nakita ko na din yun sa YouTube. Nagaya ko lang din. Para alam mo yun, sabihin ng aking kasawa, bakit hindi ka nalang pumunta ng salon? Tapos ayaw ko nga pumunta ng salon. Mahal kaya dito guys yung gupit. Mahal yung paayos dito guys eh. Pero, kaya ko naman. Kaya, at saka, ano naman ako, tawag ito, satisfied naman ako sa gawa ko. So, this is our hair now. Diyan. Gusto ko mas maiksi pa dito eh. Gusto ko nga magkapantay silang ganito oh, yung hanggang dito lang oh. Pero, hindi ko na muna inano. Para, gusto ko, maiksi pa siya guys. Yung hanggang dito nga lang oh. Bawa, ganyan lang kaiksi yung buhok ko. Yun. Yan lang kaiksi. Or ganito lang kaiksi dito oh. Pero sabi ko, wag na. Tama na muna to. Saka na. Tayo mag-iiksi-iksi masyado. Diba? Dati hanggang ano ko na yan eh. Pagpwet ko na yan eh. So yun. So this is our sumusunod sa galaw mo. Sumusunod sa galaw mo. Diba? Kahit ano mo dyan. Parang bag mo reband. Ayan, so yan. Maganda. Pagka bagong ligo ako tapos na-plancha ko siya. Ang ganda niya guys. So yun. So yun lang. Thank you for watching and I will see you on our next one.